Kasama ang kawani ng Department of Environment and Natural Resources at Environment Disaster Management and Emergency Response Office. Higit isang oras na naglakad, paakyat ng Mount Isarog ang higit 100 miyembro ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles sa bahagi ng Lugsad, Calabanga, Camarines Sur. Isang makabuluhang aktibidad ang kanilang pinaghandaan, kaugnay ng Environment Month na tiyempo rin sa selebrasyon ng Eagles Week ang tree planting. Ito po ay, ang target pong itanom ay more than 200 bamboo camps. We give outreach program to our Mother Earth through tree planting. Ayon sa Edmero, protected area ang Mount Isarog na naaabuso ng ilang pribadong individual kung minsan. Tungkulin ng ahensya bilang bahagi ng Protected Area Management Board na suportahan ang mga aktibidad para sa mga pinangangalagaang lugar. Di lang na Montesarog, lahat ng pinangangalagaang pook o protected area sa buong Kamsur ay bahagi po ang provincial government. At bilang bahagi po ng Protected Area Management Board, tungkulin ng provincial government na suportahan alim po mga gawain sa TIHIA na may kinalaman sa pangalaga po at pamahala ng Mount Isarog Natural Park o even ng ibang mga protected areas. Sige po ang kapinunan and sa 23 barangays po kang intirong Mount Isarog Natural Park, papatanaman na po niyo palaway-luway. Ilang sandali pa, sabay-sabay na nagtanim ang grupo. Hindi karaniwang ang kawayan sa mga tree planting activity, pero may mahalagang papilaan nila ito para sa proteksyon ng bundok. Unintentionally, napapasok siya ng mga private na mga farmers, mga landowners. So, kinakailangan lagyan siya ng mas permanenteng marker. So, ang ginawa natin, between yung mga concrete markers ng protected area, tataniman natin ng mga bamboo para madaling hanapin, even from the air or even from the ground. Aminado ng ilan, hindi madali ang pag-akyat sa bundok. Pero para sa first-timer na si Jerwin Alimuin, sa pool lang mapagal, pero pag kang naabot mi po si site, mawawara po gabos na kapagalan. Nakakapagod pero masarap pag nasa taas na ng tuktok ng Isarog po. Mas lalo na po pag nagtanim na po tayo at makatulong po tayo sa community dito sa Calabanga po. Nahiling taman sa mga mukha ninda si ugma. Pero habo na nilang mapundo pa, gusto pa nilang saro pa o gusto pa nilang maulit pa man giraray sa activity na naginibo tangon yan. hinimok naman ng mga kawani sa pangangalaga ng kalikasan na hindi lang sa tree planting magtatapos ang pangangalaga sa kalikasan. Nag-iimbita tayo sa mga netizens, sa lahat ng mga taga-community na maging bahagi po. Hindi lang siguro magtanim, anything, lahat ng bagay na maaaring makatulong para gumanda ang ating environment. Pagtatanim ng kahoy, wag po tayong magtatapon ng basura or itapon ng basura sa tamang lugar. Sa mga nais makiisa sa ganitong pagkilos para sa kalikasan, makipag-ugnayan lang sa PAMB at DNR. Jan Amador, CSN.